Kush, sa'yo ba tong Swiss Army knife? Ha? Wala akong Swiss Army knife. Ha? Edi kanina na tong Swiss Army knife. Ay, hindi, wait. $10,600 a night na premium room dito sa Swiss Hotel Clark. Sulit ba? Welcome! Yan, today, nandito tayo sa bagong Swiss Hotel Clark. Ah, Anong gagawin natin dito, Maddie? let me tell you, Kush. Today, titignan natin kung ano yung inclusions dito sa 10,600 premium room dito sa Swiss Hotel Clark. So, simulan natin sa pinakauna. Yung parking. So, yung parking dito, shared siya kasi parang isa tong complex, no? Parang isa siyang complex, no? Kasi yung area na to, ang tawag sa kanya talaga, parang Han Casino Resort. So, dito, isa lang itong Swiss Hotel sa mga hotel na nakapaligid do sa casino. So, meron din ditong, ano yan? Yung Widus Hotel, Widus? White and Marriott. Clark Marriott. Yeah. So yung parking para sa buong Han Casino Resort yun. So shared siya with yung casino and yung tatlong hotel. Pero, hindi kayo dapat mag-alala kasi ang dami, no? Ang daming slots. Oo. Considering weekend kami nandito, and malayo kasi to. Tapos, bago pa siya, yun pala, heads up, kung mag-check-in kayo dito anytime soon, medyo maalikabok sa parking. Bago pa yung buong thing eh. So, actually, soft opening pa tong hotel. And everything yata, no? Yung buong casino resort. Yeah. So kung magsistay kayo dito sa Swiss Hotel, ang alam namin yung best parking is yung malapit sa lifts 1 and 2 sa parking. Ano pala, isa pa heads up, yung parking dito, at least base sa experience namin today, wala siyang bridge directly papasok ng hotel. So, lalabas kayo konti, tas papasok kayo sa main entrance ng casino. Yeah. Tapos, from there, yun, ma-access nyo na, base sa mga signage, ma-access nyo na lahat ng hotels na nakakonect. And yung casino yung nasa center. So, kung gusto nyo magsugal agad. Wait, pahabol edit. Nakita lang namin, meron ding parking dito na dapat for Widus Hotel and Marriott. So, since connected naman itong tatlong hotels, baka pwede nyo rin explore yan na parking. So, yung next yung ma-experience, syempre yung check-in. So, yung check-in experience dito, alam mo agad na high-end siya na hotel. Kasi yung magi-greet sa'yo, head concierge, ganun ba i-pronounce yun? O, siya agad, tapos feeling mo VIP ka, hindi pa nila alam kung anong room yung binook mo. Pero sobrang helpful na agad, sobrang accommodating. Yeah, as in nung pagdating natin dun sa reception, kinuha na nila agad yung bags natin, 'di ba? Tapos in-offer na nilang iti-take nila sa room pagka-check-in. Iba yung level, mararamdaman mo yung difference nung customer service, yung friendliness, yung warmth. Ay, so even beginning dun sa head concierge to yung nag-check-in sa amin sa room hanggang sa yung naghatid ng luggage sa room, mabait lahat. Dahil dyan, Room tour! Ayan, para akong kukunin ng UFO. game, as always. Start tayo sa entrance. Yes. So, dito, mula pa lang sa entrance, marami ng doors sa right side nyo pagpapasok kayo. So, ano yan, Mari? This one is yung plancha. Ayun, meron din actual plancha. Tapos, next door. Dito naman yung robes, which we will try later. Yes. And Actually, andyan yung slippers kanina, pero suot na namin. Next. ito naman yung, gulo na. Oh, okay lang yan. Closet na may hangers. So, dito sa closet na to, kasya yung full-sized na luggage. And yung usual sa mga hotel, safe. May, dito yung hair dryer nila. Ganda, no? Bentley pa. Oh.
Isip mo yung details na yan, no? Lalagyan lang ng hairdryer. Oo nga eh. Tapos sa baba, may drawers. Drawers. Maganda pala dito yung lahat ng drawers nila. Ganyan, yung hindi bumabagsak. Nag-auto hinto siya. Ayun, no? And sa baba, may space may space pa for your bags. Meron din palang ano dito, laundry bag. Pero usual naman yan. Usual, ano? Normal. Common. common yan. Next up, ito, yung paborito ni Maddie, nahanap niya sa lahat ng hotel. Yan, full body mirror. Very full-bodied. As in, floor to ceiling yan. So, ganun din, yung placement niya, sakto katabi ng banyo and malapit na siya sa door pag palabas ka na. Tapos, speaking of doors, ano tong door, Maddie? Let me tell you. Show you, Kush. Ayan, ito yung bathroom. Tara! So, itong bathroom natin, mukha siyang high-end no? So, hindi siya super laki. Pero, ang high-end lang nun dating talaga. So, wait, simulan natin sa toilet. So, Ito yung pinaka-important feature. May bidet. yes, kita ba? Ayan. Tapos, dito sa sink, kunan ko na lang kasi ng ganito. Hirap eh. Yan. Dito sa sink, yung usual, meron tayong towels. Tapos, yung amenity kit. Merong mga, Cotton bud, shower cap, toothbrush, toothpaste, yes. supply, Lotion ba to? Oo, lotion. Ay, pang shave. Ayan. Tapos, meron tayong facial tissue. Tapos, ito lang. Ito pala yung isang issue. Ito. Yeah. Sasabihin lang natin, hindi naman nila mararamdaman. Etong gripo na to, hindi namin alam kung tanga lang kami o may problem siya. Kasi kahit saang side mo i-posisyon itong handle niya, mainit lagi yung lumalabas. Parang either hot o hotter lang. Wala siyang cold. Oo nga eh. So, hindi pa namin alam. Pero tatawag kami mamaya sa front desk o sa housekeeping. Tatanong namin paano gawin. Tapos, syempre, may storage. Ayun, ito pala. Ayun yung mga towels nyo. Tapos, behind me... Wait lang. Ay, meron pa. Ano yan? Ito pang isa pang important. Yung mirror nila, gusto ko na may ilaw around it. Actually. Para pantay pag nagme-makeup ka. Di ba? Oo. Nagme-makeup ka. Tapos, meron pang ganito. Na may ilaw din. Tapos, behind us, yung shower. Hindi nila kita kasi may salamin. Pasok tayo, Mary. Yan. Yan. Actually, yung shower nila malaki, no? Yeah, maluwag siya. Tapos, meron din siyang ano? Rain shower. Rain head. Tapos, meron din yung usual. Meron ka ng sabon, shampoo, conditioner. Hopefully, yung tubig nito, makakontrol mo yung temperature, no? Oo nga eh. Medyo hassle. Nakabahan ako. Tapos ito yung kakaibang feature niya. Itong blinds, nakita nyo to sa intro kanina actually, na pwede siyang itaas baba. By these buttons. Ito hindi ko alam anong purpose niyan. Pag gusto mo makita yung view habang naliligo ka or something. Oo, or kung gusto mong manood din ng TV I habang guess. naligo ka. Yeah, kasi walang TV dito sa bathroom. Tapos, paglabas nyo ng bathroom, Ito na. teka, bago tayo pumunta sa main event, ito, pakita muna natin to, Mary. So, ito yung pinaka-pantry nyo. Ang gaganda nung mugs. Yung design niya, yan din yung design dun sa front desk. Tapos, dito sa baba, meron uling mirror para kita yung sarili nyo habang gumagawa kayo ng kape. Tapos, meron tayong pang-init ng water and meron tayong Nespresso. Tapos, meron ng kasamang 4 na capsules. Tapos, kaya kayo may initan ng tubig kasi, tinan nyo muna yung detail pala nito. As in, ang ganda ng room na to kasi meron siyang character. Hindi lang obvious dito sa lighting na to kasi yellow, pero red siya. Hindi siya, sa camera kasi parang wooden brown. Oo. Yun yung thing, no? Pag Swiss, may red accents. Oo. Tapos ang ganda, parang hindi na siya kailangan gawing ganito, pero ginawa nilang ganito. Tapos hindi siya mukhang tacky. So alam mo, pag pumasok ka, iba siya. Hindi siya yung normal hotel room na high-end. Meron din siyang character. Tapos ayan, pag binuksan nyo to, whoop, ay, sorry. Ay, may kala. Kayong pansinin. So, meron siyang, ito yung mga tea, kaya siya may initan ng tubig. Tea and Splenda, kung ayaw nyo ng sugar, brown sugar, tsaka normal sugar, tsaka panghalo. Or pangkuha ba ito ng stool sample? Tapos, itong sa baba naman, yung mas malaking door, ngawit ka na, no? Tapos, itong door sa baba, pakita mo, Mary! Ito yan, Kush! Ayan, Munifurge. Munifurge. So, nung dumating kami dito, may 4 na water. Pero malamang bibigyan tayo pag humingi pa tayo ng more, no? Oo, syempre. Tapos ito yung control nyo for the air conditioner. Tapos, main event. Main event.
Ayan. Since hindi naman to suite yung kinuha natin today, room na siya agad. Anong masasabi mo, Maddie? Actually, nung nakita namin to sa Agoda, kung saan namin binook tong room, as in, na-attract talaga ako sa character ng area na to. Kasi, di ba yung mga normal hotel, okay, plain wall, na beige. Pero ito, they still brought yung Swissness ng, Ng Switzerland. I'm assuming parang Swiss Alps siya. Or Yeah. mountains nila. Ang ganda eh. Diba? Tapos ito, andito din yung nila, yung red na leather nila na detail. Yeah, red accents. Tapos ito pala, meron ding controls sa tabi ng bed. So, makokontrol nyo rin dito pala yung aircon. And may control din sa light. Tapos makokontrol nyo rin yung curtains from here. Sige nga. Yan. Yung sign ng kayamanan eh. Oo. Since madilim na ngayon, bukas na natin tignan yung view. Kasi madilim na ngayon. Oo, which is maganda din yung view. Yeah, maganda rin. Tapos, ito, meron lang, drawer. Ang laman yan. Wala. Wala. Pero siya, leather din to na silver siya, no? Oo, parang silver. Yeah. Consistent sila lahat ng mga natin mo. Oo, yun. Ano rin siya, soft closing din. Isa pang sign ng kayamanan niyan kasi hindi mo siya kailangan gawin, pero maganda kung meron. Tapos itong bed, king size bed to. So, ang laki niyan. Pakita mo, Maddie! Ito, kitang-kita. Tapos, meron din uling, hindi pa rin namin alam kung anong tawag sa ganito, bed end. Dead end. Directly in front of your, ang laki nitong TV na to no? Oh, actually, Tapos tingnan nyo kung saan nakamount yung TV. Tingnan nyo yung detail na yan. Ang ganda, no? meron pa siyang cove lighting, no? Yeah, sa likod, hindi siya kailangan pero meron. Para ang ganda, hindi mo alam na gusto mo ng ganyan until makita mo. Tapos, ang swabe nung transition niya papunta dito sa, ano ba to? Ito na yung pinaka workspace mo, no? Kasi wala dito yung normal desk na pang work. Oo. So, talagang, I guess yung dito, chill ka talaga dapat. Kasi casino resort to eh. So, hindi ka pupunta dito for business. More of pang... Ubusin na yung pera mo from your business. Pero workstation siya talaga kasi may saksakan eh. Tapos tinan nyo yung detail na to. Ang ganda oh. Di ba yung mga cross? Swiss yun, di ba? Oo. Yan ba yung flag nila? Oo nga, inisip ko nga eh. Yeah. So, ayan, yung mga ganyang detail ba na lagi namin sinasabi sa video na to, hindi siya kailangan pero ginawa nila kasi pwede. So, ang ganda ng result. Tapos yung chairs mo, ganun din. May red accents, tapos may ganito ka pa. Anong tawag dyan, Mary? Ito? Hindi, ito. Ito? Parang couch, bed. Lounge couch. Sorry, soon enough matututo na tayo ng interior design Oo. terms. Tapos meron kang, essentially ito yung coffee table mo, no? Yeah. Movable siya. So, kahit saan, malamang movable. Oo nga. Tapos yung pillows nila. Ganun din, red, silver. Tapos meron na namang cross na pattern. Yung mga Yeah. maliliit na details na inisip mo pa. Oo, very well thought out. Kasi, side note lang, kasi yung default na nag-play sa TV pag on mo, para may konting background about Swiss Hotel, yung culture and how they infuse it sa design sila sa hotel. Talagang pinag-isipin nila from yung uniform, to yung scents na gamit nila sa mga amenities. So, Yeah. I'm assuming they apply the same thing talaga sa interior design. Parang siya hindi lang siya yung tumingin ng peg. Ano ba ginagawa ng ibang hotel? Talagang siniguro nila na may something Swiss, may something unique dito. And hindi lang siya, parang mga Pinoy na gumawa ng Swiss hotel. As in like, Swiss-made talaga tong brand. Kasi global siya, hindi lang siya dito. First branch, matawag sa ganito. First nila to sa Philippines, pero global to. Nasa iba-ibang bansa yung Swiss hotel. So, itong room na to, hindi siya yung biggest na na-stayan namin for the price. Kasi kunyari, ang EDSA Siang for around siguro 2K cheaper. Mas malaki dito. Pero, binawi nila talaga dun sa, sa design, sa details, sa features. Iba talaga eh. Parang mas memorable tong room kahit na slightly smaller siya than the standard. Yeah. Actually, wala lang kami masyadong expectations dito nung nag-book kami. Kasi bagong hotel siya, tapos lahat naman ng mga hotel na na-stayan namin, parang normal. Ngayon lang kami talaga yung may ganito na, wow, parang ang ganda. Ngayon lang kami naka-experience ng ganon. Isa to siguro sa, in terms of look and feel, isa to sa mga best na natin. And hindi lang sa room, sa lobby din. Yeah, pati yung lobby, ang ganda. Lahat, paganda. Oo. Pati yung reception area kung saan ka mag-check-in, ang ganda rin. Yun nga, laging, feeling ko yung running theme dito, ang daming details na nilagay na. Hindi mo naman isipin na kailangan, pero nung nilagay nila, nag-upgrade yung look.
So alam nyo na, after ng room tour, titignan natin yung In-room dining. So, yung in-room dining, ma-access nyo siya sa TV along with yung lahat pa ng ibang kailangan nyo like TV channels, channel guide, hotel information, in-room dining, promotions, casting, guest services, flight information, world weather, TV channels. So, dito sa in-room dining, merong breakfast menu, all-day menu, wine list, minibar. So, dito tayo sa... Actually, sa all-day menu, medyo weird pa yung selection nila. Yeah, sige nga. Ayan o, parang feeling ko dahil nga soft opening pa dito, hindi pa na-program properly. Kasi pinindot mo dining, pero mga ano to amenities. Oo Yung spa, pool, tsaka lounge. So, ang dapat nyong pasukin, kung kunyari hindi nyo mahanap, dun lang tayo sa... Saan yan, Mary? In-room dining. Dito, sa breakfast menu, kahit pang all day, ayan. So, pwede kayong pumili. Ilang restaurants, ang dami niyan. Dami. Per restaurant, iba-ibang cuisines. So, Swiss Tropic. So, kasi nga ano to dahil resort siya, so marami ka talagang dining options na pupuntahan natin yan tomorrow. So, update, medyo magulo pa pala yung TV guide nila sa in-room dining. Kasi kahit na andun na sa loob ng in-room dining yung market, yung bibila namin ng food, hindi pala siya part dun. So, ano sabi nila? Parang pag bibili ka doon, kailangan mong bumaba. Hindi siya pwede i-deliver? Oo, parang ganon. Okay. So, ang good thing naman dun, in-acknowledge naman nila na may error pa pala sa TV namin. So, ang ginawa nila, nag-print sila ng menu for us, for in-room dining. Okay naman, dumating naman siya within like 5 minutes. Nakalagay dito, hindi naman makikita. Nakalagay dito available 24 hours. Pero nga, sabi sa reception, as of now, hindi pa. Dahil nga, soft opening. Pero kahit na nagloloko pa yung dining, yung menu, etong TV na to may na-discover kami na dito pa lang namin sa hotel na to nakita. Ano yan, Mari? Ito yan, casting. Ano yung casting? Sabihin ba mag-hire ka ng actors? Sige nga. Ay, Oh no, copyright. Take 2. So, dito sa TV na to, first time namin ma-experience, pwede kayo mag-cast. So, kanina, nagpi-play kami ng Netflix na show, kaya lang baka ma-copyright claim tayo. Pero, ang na-experience lang namin, since nga medyo buggy pa yung system, hindi namin siya makontrol. Makontrol mo sa phone, pero nung gusto na namin palitan yung show, dinisconnect na namin, hininto na namin sa phone. enough na yung wifi sa phone. Enough na lahat. Tas tuloy-tuloy nagpe-play pa rin sa TV. Yeah, so medyo weird na hindi namin nagets kung ano nangyayari kahit na in-off on na namin yung TV. Actually, yun yung solusyon. Nung in-off on, dun siya nag-disconnect. Oo, pero sabi naman dito may one device na nakakonect which is my phone. Yeah, tas ngayon, hindi namin alam kung kinuha ba niya yung login details. Kasi nga kung nag-disconnect na yung device na nagka-cast dito, dapat titigil yung stream. Pero tuloy-tuloy. So, hindi namin alam. Pero tuloy-tuloy siya. Hindi naman namin makontrol gamit itong remote ng TV. So, yun lang, heads up. Andito yung feature na malamang pag naayos na nila yung mga problema nitong system. Super handy siya. Pero maganda yun. Ngayon lang kami nakakita ng ganyan na feature. Laging mga pangit na cable TV channels. Oo, or mag-HDMI ka in some hotels. Yeah, dito kasi parang hindi accessible yung saksakan sa likod ng TV. So kung naka-check-in na kayo dito, tas napagana nyo properly ang casting na yan, comment nyo nga sa baba. And congratulations. Pero kahit hindi gumagana yung casting, yung channel selection din dito sa TV na to, much better than sa iba natin na experience. Maraming movie channels, merong mga AXN, mga ganyan, Warner. Parang mas maraming choices kaysa doon sa... Pero kasi kami yung mga nastiyan, puro news lang yung, Oo yung malabas. O yung parang paasa, yung parang pag maglilipat ka, may HBO HD. Tapos hindi walang maglo-load kasi hindi pala naka-register. Ibig sabihin mababa yung plan. Oo. So ito, at least kung hindi man gumana yung casting nyo, maraming movies na pagpipilian.
meron kami na-discover na dalawang issue sa in-room dining. Lagi akong barong. In-room dining. First, dahil medyo maliit nga yung room, parang walang magandang pipwestuhan yung table. Ito kasi yung usual naman to sa hotel, yung pag room service, may kasama siyang table. Pero medyo, ayan pakita natin, Maddie. Kung gusto kong pumunta sa other side nitong room, Ayan, pakita mo, Kush. ayan. Ayan. So, magsa-stunts ka pa para makarating ka dito. Para kunin itong nag-iisang chair. So, ito yung second issue. Explain mo, Maddie! Isa lang yung chair. So, ang magiging situation is, si Kush uupo dyan sa chair, tas ako dito sa bed end. Paano kakain, Maddie? Pero, minor issue naman. Pwede namang mag-move around ng stuff. Pero, yun nga, medyo may kakulangan. An order natin tonight, Maddie! So, in order ko is smoked salmon club. So, para siyang BLT except smoked salmon yung gamit nila. And then, yung sayo is laksa. Yes, sir. And then, for dessert, yung sa akin is para legit na Swiss experience. Swiss chocolate cake. And, Yung sayo, eto wait, may kodigo ako. yeah, medyo mahirap sabihin to. Zuckerkirsch Torte. Yan, anong laman nito? Almond and hazelnut Jacqua Kirsch flavored genoise. So ano rin to, base sa ni-research namin sa Google, Swiss thing din siya, no? So para legit experience natin. So, tikman na natin. Kain. Tikman mo na yan, Mary! Sige, Kush. Siya, hindi ko lang paano iwain to. Tumatayo pa. Tagal. Ayan. Sige nga, first bite. Kamusta, Mary? Dali. Ang sarap. Sabi sa menu, homemade yung smoked salmon nila. So, ang sarap ng combination ng yung onion and salmon. Kasi may natikman na ako sa ibang restaurant na smoked salmon na alam mong medyo luma na. Ito talagang Fresh. fresh, yeah. So, tikman naman natin tong laksa. Soup muna. Oh, may anghang pala to. Lasang-lasa mo yung... Saan ba ako harap? Lasang-lasa mo yung seafood. Ano to coconut peanut sauce, no? Parang ganon. Lasang-lasa mo yung seafood. Ang sarap, ang rich ng broth niya. Tapos, tikman natin yung noodles. Tikman natin with everything. Hindi pala pwede ang dami. At least yung may sauce, may broth. Yan. Game. Firm. Yeah. Kamusta? Sarap siya. Masarap yung combination ng lahat. Meron siyang tofu, chicken, and itong gulay na usually nasa pho. Masarap. Ang ganda ng mix ng flavors nito. Super rich nga yung broth and hindi kasi super flavorful yung mga meats niya. So, kailangan mo sila kainin together. Pero pag sama-sama na. So, busin muna natin to, tapos tikman natin yung dessert. Time for dessert. So, sa akin is yung Swiss chocolate cake. Para siyang mousse. Mousse yung texture. Mousse na sponge na hindi. Kamusta? Pero may berry na lasa. Tapos ang rich ng chocolate niya. Parang may pink ba yung sinubo mo? O wala? Well, parang nakamix. Mukha lang siyang normal chocolate cake from here. Sige, tikman natin tong... Ano to? Torte? Zuckerkirsch Torte. Ano laman ito? Almond and hazelnut Jacqua Kirsch flavored genoise. Game. Kamusta? Masarap siya, pero parang ngayon lang ako nakatikim ng gantong flavor. So wala siyang makakompare. Yeah, hindi siya super sweet. Na, isa yun sa mga hinahanap namin sa desserts. Dapat hindi siya super sweet na parang unang subo mo, parang feeling mo may sakit ka na agad. Diabetes. Diabetes. Yung texture niya, braso de Mercedes. Pero yung flavor, hindi ko ma-describe, so hindi ko na lang itatry.
pahabol, na-realize ko na, ano pala siya, lasa siyang mango cake. So, malapit nga siya sa brazo pero may parang ibang layers ng flavor. Breakfast time! Okay, so andito tayo sa, ano to? Market. So, dito tayo dapat o-order kagabi. Pero, hindi pala room service. So anyway, yung room na kinuha namin, may kasama siyang 2 breakfast buffet. Ang ganda to, no? Oo nga eh. As in, ang ganda ng interiors. Ito yata yung pinakamagandang hotel-restaurant na kung saan tayo nag-breakfast. Tapos isa lang to sa options dito sa area. I mean, dito sa casino Hotel. resort. Oo. Yeah. Ano ba anong klaseng design ba to? Siya, hindi ko pa nga gets eh. Hindi pa ako sure kung Swiss pa rin yung concept nito. Kasi iba naman yung vibe nito sa room. Tapos, in terms of selection, ang dami. Maraming ulam. Tapos, meron din mga congee, meron mga champurado. Tapos, may malaking parang center island, puro dessert. Yeah. Gets ko na kasi, sorry, bumabalik ako sa kanina kong point. Kasi market yung tawag, diba? So, parang siyang super upscale na market. Yung interior design niya. Yun yung concept. Kasi may wood, tapos may parang nature elements, tapos may mga tiles. Yeah. Ano lang, parang running theme sa hotel na to. Medyo, at least sa room and dito sa restaurant, parang medyo tight lang yung pagka-position ng tables and chairs para ma-maximize yung space. Pero medyo nakakatakot siya during a pandemic. Tapos mamaya i-flip natin yung camera. Pero tanaw mo na dito from here yung casino. So after breakfast, diretso ka na doon. May exit sila sa casino na mismo. Oh, sabay na. Sunugin mo yung calories tsaka yung pera. Eto siya. Kita ba? Hindi ko alam kung nakita nyo pero i-b-roll natin yan. Yung service dito, okay din. I'm assuming pag hindi pandemic, ikaw yung kukuha ng sarili mong food. Pero ngayon, sila yung magbibigay sa'yo ng plate and sila maglalagay ng food for you kung ano yung hihingin mo. And super attentive din. Right after mo matapos ng isang meal, kukunin agad yung plate and pagdating mo may mag-offer agad ng coffee or tea. Mga ganyan. Kamusta yung flavor, Maddie? Yung Flavor ng food. flavor, sarap. Konti lang kasi yung ulam na kinuha ko kasi gusto ko mag-save ng room for dessert. Pero ito masarap naman. Donut and yung parang cinnamon something. Yeah, actually, ako ang dami kong kinuha na ulam. Masarap lahat. Parang wala akong nakuha hindi ko nagustuhan. So, yeah, sulit siya. Kung kukuha kayo, isama nyo na for sure yung breakfast. Tapos, well, ngayon lang kami gumising ng maaga for breakfast. Usually, yung last 30 minutes kami kumakain. Pero kahit maaga, parang 8 a.m. tayo. 6 start nito eh. 8 a.m. kami nandito. Tapos, dami na rin tao. So, heads up lang. Kung gusto nyo, kung kaya nyo gumising mas maaga, baka mas maluwag. Sobrang busog. Hanap tayo ng way na hanap tayo ng way na hanap tayo ng way na magpatunaw. Ha? So, meron kayong 2 options dito para magpatunaw ng calories from the buffet. Ano yan, Maddie? Yung isa, pwede kayo mag-swimming. Yeah, ang ganda ng pool dito, no? Parang iba-iba pa siya, hindi lang siya isa, no? Parang iba-ibang section. Tapos may mga, cabana Oo, sa gitna. cabana. Tapos yung main event dito, ang ganda nung view. Mountain view siya eh. Yeah. Actually, dito rin kung saan tayo nagsushoot ang ganda. Kasi Oo. nga, di ba sabi namin sa inyo connected to, isa siyang parang casino resort complex. So, parang ka nasa ibang bansa, oh. Ang ganda eh. Tapos yung second option, Pwede kayo mag-gym. so yung gym dito, hindi siya yung biggest na nakita namin ever. Pero mukhang complete naman. May mga cardio machines. Yung basics at least covered. Kaya lang, yun nga, medyo limited. And open siya from 6 a.m. to 10 p.m. Oo, pero nung punta kami 10 a.m., parang punuan, medyo maraming tao. Oo. So medyo delikado yun kasi humihinga kayo ng malakas lahat. O feeling ko dahil mukha lang maraming tao kasi maliit yung space. Yeah, pero either way, kung pandemic, Oo. parang relative, medyo dikit-dikit kayo. So, hindi namin alam anong times maluwag. So, pag nagpunta kayo dito, siguro tanungin na lang sa front desk. Tapos, yung pool, ganun din actually, medyo maraming tao ng morning. Pero at least open air kasi yung gym indoor eh. Oo nga. So yun lang, something to keep in mind kung gusto nyo mag-workout o mag-swimming dito. Ganda dito. Magpa-araw naman tayo for once. Ayun yung Marriott pala. So connected din siya. Dumaan kami sa loob lang ng hotel. Ayan. Ay, tapos kita nyo, tilt mo yan. Ayun, kita mo na yung hotel natin. Ayun pala siya sa likod.
Rapid recap! Kita yung brief ko doon. So, first, yung room, slightly smaller, pero ang ganda ng details, pinag-isipan. Room amenities, hindi mo makontrol yung temperature ng water sa sink tsaka sa shower. Yung TV, marami interesting features, pero medyo buggy pa siya. Yung coffee maker niya, social. Tapos, yung mga drawers, pati doors ng yung sliding door ng banyo, soft closing. Room service, mabilis dumating tsaka masarap. And malaki yung selection. Bed, malaki. Oh, sobrang laki, king size. Magkalayo kami natulog. Service, very accommodating silang lahat. Parking, maluwag, and may isa pa yatang option sa Marriott and sa Widos. Non-room amenities. May access kayo sa fitness center nila and sa pool and I think sa spa, pero hindi natin napuntahan yon. Yung gym medyo maliit pero enough naman yung gamit. Breakfast buffet, daming choices, malaki pero medyo dikit-dikit yung seats. Yung view sa room and around the hotel, ang ganda. Ang daming saksakan sa room, so kahit saan kayo abutan, kailangan nyo mag-charge. Yung room, sobrang daming storage. So, base sa mga nakita nyo dito today, yung lahat ng inclusions and kasama yung issues dahil soft opening pa, sa tingin nyo ba sulit yung 10,600 pesos a night na price tag niya? Comment nyo sa baba. And kung na-intriga kayo, nag-check-in din kayo dito, comment rin sa baba yung experiences nyo here. So, naalala niyo ba yung Swiss knife dun sa first part, yung skit namin? Apparently, bawal nga pala siya sa mga casino, so we had to surrender it muna pagpasok namin sa hotel. So, ngayon, kinukuha pa ni ko sa security office. Ano siya? Success ba? Success. Nakuha mo? Okay na. Okay na. Salamat.